mabuti mga kalagayan, and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yan po ang aking text hotline. At yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol, okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave natin sa operasyon. Kailangan lang subukan para mapatunayan. Hello kay Sir Jerome Villegas, okay? So, ulitin ko, ang aking text hotline is 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, saan man kayong Facebook, nakakapanood ng aming program, doon po kayo sa CMD Bicol, dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot po dyan, okay? And good news sa mga taga dito sa Albay, Legazpi, yung mga malalapit po dito. Opo, magkakaroon tayo ng gagawing free health consultation. Free health consultation ngayong February 15. February 15, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi, now NAB Wellness Center. If may mga latest laboratory results, pakidala po. At first come, first serve po tayo. Sabi ni Sir Erwin Torre Palma. Sabi niya, good afternoon po, Ma'am Melinda. Nanonood naman po sa live. Iyan. Sa live nyo, CMD Tunay po, nakapagpagaling sa bukol o sa sakit ng ngipin. Actually, sir, iba-ibang health problems ay pwedeng matulungan ng product natin. Kaya ako 20 years, going 21 years na ako dito sa Health Code International. Alam ko kung ano yung kayang gawin ng ating product. Kaya ito, patuloy tayo sa pag-share, sa malalo, especially for people na may mga health problems. Subukan nyo po. Visit our center. Opo, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya madalas sabihin ko na lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kailangan din alamin ninyo, diskubrihin ninyo, patunayan ninyo. Okay? Dahil kami na-discovery na namin. Internal at external ang gamit ng ating product. Okay? And syempre sa mga taga Camarines Norte, may upcoming health symposium tayong gagawin ngayong February 22. February 22, Jusel's Garden sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet, 9:30 a.m. And the following day, andyan naman po tayo sa Labo, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Opo. Haharap ako sa inyo, people of Camarines Norte, a living testimony restored by Power Trio. Yan po. Paano pala kayo maka-attend dito? Simple lang. Bumili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD with freelance na po yan. At meron akong ibababa na promo for the day. Promo for the day. Mag-ready kayo. Ang ipopromo natin dyan, 65 ml NCBF. Ipopromo po natin, ha? Para maging masaya po kayo. And syempre, very important yung yung lecture. Knowledge is power. Hindi yung later on ay malalaman na lang natin, dami nyo nang ginastos sa ospital. Yung pala,
kaya lang ng product natin. O, katulad ng mga due for operation, kidney stone, gallstone, o di ba, operasyon lang yan. May mga prostate problem na mga nakakateter na. Sinabihan na silang operasyon lang para sila makaginhawa. Ay nako, sa paggamit ng ating product, sinimplihan lang yan. Kidney stone, gallstone, nilalabas lang po yan. Mga bukol sa suso, mga thyroid problem, ay nako, simple lang yan sa atin. And of course, yung may mga prostate problem. Kahit nakakateter na kayo, nako, pumila kayo sa mga CMD offices o yung mga kalalakihan dyan. Oo, dapat ariglado pa rin kahit na nagkaedad na, o di ba? So, visit CMD centers, okay? Pero ako, napapakinggan ko, ay, ano ba yan? Ang dami palang nadidengge ngayon. Ang daming nadidengge ngayon. Oo, alam nyo po, ang management, kasi ang product natin, especially nga itong Power Trio natin, magaling po talaga siya sa mga viruses. Kaya 'di ba yung panahon ng yan, kasi tried talaga namin ito sa Hepa B. 'Di ba? Pag Hepa B, walang gamot sa Hepa B, pero may na-manage talaga ako niyan, 2 seaman nag-negative po sa Hepa B paggamit ng ating product. Okay? Isa pang napatunayan natin, yung dengue. Ang dengue, hindi namin kino-confine. Kung marunong kayo sa ating product, hindi natin kino-confine. Example ko lang yung aking anak. Yan, painom muna ng kukwentuhan ko kayo. Yung aking anak, si Nurse Jan Carlowy, na dengue yan nung elementary pa lang siya, grade 5, opo. Hindi pa ako marunong wala pang CMD noon. Iyak ako ng iyak. Kasi ang dami kong nalalaman na namamatay sa dengue. Sabi ko, ano ba mangyayari? Ganito, ganyan. Na-confine siguro 1 week siya sa hospital. Oo, 1 week sa hospital. Yun, naka-recover siya. Okay. Ngayon, naulit, hello kay Sir Nems Flora sa technical department ng DCGB. Naulit, nasa Davao siya ngayon, bigla na lang, kasi hindi ibig sabihin na na-dengue ka na, hindi ka na maulit. One time, siguro that was 2003. 2003 po. Oo, nagme-message yung anak ko. Akalain mo yun, sabi niya, Mami, bala ka na dito sa pamilya ko sa Davao. Kung baka hindi na ngayon ako gumaling. Sabi ko, ano ba yung mong yan? Sabi ko, tumakbo ka na nga ng ospital. Hindi na nga ngayon ako makalakad. Gusto lang niya nakapikit, nandoon sa madilim na kwarto. Ganun siya. Grabe, hindi na raw niya maintindihan yung kanyang nararamdaman. Ngayon, sabi ko, kung ayaw mong, sabi ko, darating ako bukas. Sabi niya, wag na. Akalain mo, bebay yung nanay niya, papuntang Davao, ayaw niya mo pa ospital. Sabi ko, kung ayaw mo, hello kay Ma'am Norma Mecate. Sabi ko, kung ayaw mong magpa-confine, 100 drops CMD per day, at ang CBF natin, mag 15 tablets ka 3 times a day. Yun ang inumin mo. Alam niyo po, sinunod niya ako. Sabi ko, hindi ka pwedeng ma-dehydrate. Opo, sa sobrang sama ng pakiramdam niya. At sinasabi na nga sa akin, kung hindi na ako, Mami, gagaling, ibenta na lang itong sasakyan. Grabe, ano na yung pakiramdam niya? Talagang feeling niya siguro, mawawala na siya dito sa mundo. Buti sinunod ako, 100 drops per day of CMD in 2 liters water, CBF, 15 tablets 3 times a day. Sumabi sa akin, Mami, dengue ang dumapo sa akin. Naglabasan daw yung rashes. Naka-recover yung anak ko without confinement, CMD at CBF din. At ganun din, itong aking nurse dito, si Nurse Erlene Brosas, nung na-assign po siya sa, sa Masbate, biglang di na raw siya gumagaling dun sa Masbate. Nako, sabi ko, umuwi ka dito sa Albay. Yung nilalagnat siya, hello kay Ren, ayan. Umuwi siya dito, oo. Talagang sabi niya, magpapa-check up siya. At ang
dugo niya, ang platelet niya, nasa 50 na lang yata, ganun. At kailangan daw siyang i-confine dahil sasalinan ng 4 na bag ng dugo. Oo, 4 na bag ng dugo yung isasalin sa kanya. Medyo matigas din ang ulo. Hindi niya ako, Dok, magpapa-confine. Hindi ako magpapasalin ng dugo. Birisitahan mo na lang anya ako, ano pwede kong inumin. Actually, binigyan ko siya Power Trio. High dosage, Power Trio. CMD, CBF at Cell Bio Juice. Yun po ang binigay ko sa kanya. Alam nyo, good news, kusa siyang gumaling without confinement. Pero hindi ko sinasabi sa inyo, kailangan marunong tayo. Ito ha, kasi na-prove natin yan, dengue saka COVID. Opo, ito, hello kay Sir Joe. Yan to. Dengue at COVID, parehas ang management natin. Kung bata, 5 drops CMD, half glass of water, yan, oras-oras habang gising siya. Pagtulog, patulogin nyo lang, okay? Yan hanggang gumaling, hanggang makarecover. Kung adult, 10 to 20 drops CMD in 1 glass of water, oras-oras habang gising po. Yun ang gawin po ninyo. Huwag kayong matakot. Tried and tested natin. Ganon din sa COVID, ha? Oo, marami na COVID during COVID time. Na-manage lang ng ating Power Trio. Ang 1 week, magaling na. Ganon ka-powerful yung ating produkto. Kaya ngayon, may ano ako sa iyo dito. Ito pa to. Isa tong gusto ng salinan din ng dugo. Pakinggan natin ha. Usapang dengue muna tayo kasi napapakinggan ko ang daming nade-dengue ngayon, no? Pakinggan po natin to. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case na bumagsak ang kanyang platelet pero yan na-manage ng ating Power Trio. So pakinggan na lang po natin. Hello ma'am, anong pangalan, edad at taga saan po kayo? Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yung yun? No, akala mo ano lang 'yun sa simpleng trangkaso pero lumala. Nagkaroon ka ng fever. At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan, na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos yun, nagtatae din ako. Sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi syempre unang-una doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami kasi nga po delikado din po baga yung dengue. Anong gagawin sa iyo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung yung platelet okay. Sa katawan ko. Ngayon, nung sinabi sa iyo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po, kasi nga po, yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am. Okay, so, nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba sabi ko sa iyo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun ay pinadalhan kita ng Power Trio. O paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, 3 times a day ako noon, nag-take. And yung yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD, every hour po is 50 drops po yung
pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung uminom ako pinadalhan ako ni Madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko bumabalik na unti-unti. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, Oo, matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Kamalig Albay. Okay. Yan, actually, yan si Ma'am Mary June Obligar, sister-in-law ko. Akala daw niya trangkaso lang, pero napansin niya, lalo siyang nanghihina, lumalala. Nung nagpa-check up, yun pala, sobrang baba na ng kanyang platelet. At advice ng doktor, i-confine. Ganon din, 4 na bag ng dugo ang isasalin. Sabi niya sa akin, Manay, umiiyak, yung mama ko daw umiiyak na i-confine siya. Sabi ko, wag ka na magpa-confine. Ipapadala ko ang Power Trio. At ito yung sundin mo. Kusang gumaling. Ganon kaganda yung ating produkto. Pero yan sa may mga, kasi parehas ang management. Trangkaso, dengue, at saka yung COVID. Parehas yan, ha? Parehas ang management. Tried and tested natin ang ating mga produkto. So, dito na tayo sa ating mga, yan, kasi mapapakinggan tayo sa Katbalogan and Leyte. Hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, at Top St. Therese Family Drugstore, CMD Office sa Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctor's Terminal. Si Ma'am Shirley Banyares sa Purok 2, Kabasan, baka kay Albay. Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay. Care of Ma'am Star Gomez, Joanne Asaytuno, isang BHW sa Humapon, Legazpi City. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga Albay. And of course, si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, dito na tayo sa iba natin na mga CMD centers and active distributors. Oo, yan. Pakinggan na lang po natin ito. At ulitin ko ha, mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito, free health consultation tayo ngayong February 15, Saturday, 9:30 a.m. hanggang 4 p.m. at CMD Center, NAB Wellness Center in Legazpi City. So ito pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Batobalane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Korea Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon.
Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santor at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santor at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, si MD Stucky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, si Amistaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Prok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Ayan, andyan din si Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, si Amri Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana, at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Oo, Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon, andyan si Ma'am Richelle Icardo, si Amdi Stucky Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Hello kay Ma'am Michelle Biescas. Sa First District of Balbay, Ma'am Cathy Credos. Si Amdi Stucky Center, second floor, Center Point Building at top 711. Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Michelle Biescas. Si Amdi Stucky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner, Darameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Si Amdi Center, andyan po sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Meron ditong nadagdag, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Now, sa second district of Albay, siyempre yung aking center. Si Amristaki Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Sa in front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arison Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo,
Toy Dahak, Purok 38 Bakman nito, Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay, Teresita Reyes Liguan, Rapo-Rapo, Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi, Ma'am Emily Lisay, Son Juan Anislag, in front Anislag Church, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM sa Barrio, Legazpi, Delia Mangampo, Gabawan Daraga Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Nora Aison, Purok Legazpi City, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. CMD Office, second floor ng Kamalig Market, Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store Center, Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binenuhan East, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Now sa 3rd District, Obalbay, Refugious Drugstore, Pantaw Libon, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS, CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dutnao, Ligao City, Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2 sa Gaysay, Magiron, Ginubatan, Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Hello kay Ma'am Michelle Biascas. And of course, ulitin ko lang yung upcoming event natin dito sa Legazpi City. Free health consultation tayo ngayong February 15, after Valentine. O Happy Valentine sa lahat ng mga mga listeners natin. Ingatan nyo ang inyong mga puso dahil iisa lang ang puso natin. Pag tumigil yan, magtibok ay patay, di ba? Hello kay Ma'am Roche Dulba. Yan. Oo. Kahit sa mga sakit sa puso, pag naagapan, natutulungan po. Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. But of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Be a member. Membership natin ngayon, 5,990. Walang lugi kasi ang makukuha yung product around worth 6K plus. Next time you buy our products, ang laki na po ng discount. Okay? Pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International, good business, diba? Good health, good business, financial freedom, free travels local and international, and magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. So yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.